it the voice? Was it the fire burning in me? Ay, mga ka-Arnbeng, kumusta mo? Mga jumiga o mga jumigo. Nabangi kong pilo diri kay nang laban na pug kugikan. Ug mapuhon na ako'y bisita mo ari. Luto ako bukas ng sinigang na pork sampalok ko, di ba? Magluto din ako ng rice bukas. Kay marami kaming rice dito. Bumili kasi si Banana ng isang sako ba. Kami rando ha. Marami pa kami dyan. Si Banana is nandun sa kwarto, naghiga-higa na kay gikapoy kumambati. Itagsapi. Why may kwarto? Wala kaming pira. Dahil nga mahirap lang kami. Umaga, busy si Uka. Maaga kasi sila pupunta dito sa bahay, mga 8 o'clock. Dito na sila magkain ng breakfast. Nandito na sila. Yan o. Binuksan ko muna yung gate ba. Sila lang dalawa ni Jonalyn at Lori. Yan. Pasok sa labas. Prito ng buwad si Lorging. Pinoy pa mo. Pinoy pa mo. Dala niyan galing sa Pinas. Pa, Donald. Nalapay bulinaw. Dala pa di sa Pansit Canton. Ito namang isa, nag-ano siya ng ampalaya. Oh. Nahadlok pa mo kung mag-down ako daghan. Kainan na. Buwad. Sinigang na pork. Ampalaya. Of course, rice. O, napakoy bahaw. May Pansit Canton pa, pahabol. At may Goldilocks peanut polvoron pa. So, kainan na. Halika na, higala. Pero may manager yun yung nakapag... Yeah. Bye! You're not from PE anymore. We PE. We are ex-PE. Uwi na sila, mga Karnbim. Nagkulay ako sa aking buhok. Waiting na lang ako ng isang oras. Jima-jima lang di, mga Karnbim, kay mahal man mo kulay buhok diri ang dapitan, no? So manikamot na naman ko, color-color. Ambot, magkadimao ba ni? Anja, maura to akong ma-share. Correct. Mura tinood nga vlogger ba? Marita. Di nga rin lagi sila nagkaon-kaon. Anja, madyo kay na ako'y dapod nga binangkal o pandisal gikan sa Somerset West sa akong mga jumiga niya. Hello, mga bishis! Anja, may ay among gi pamahaw. No, partner kape. O tea. Anja, mo lagi to sa Jumi na mahaw. Alas 8 kapin. Pag abot nila diri, anja, mga alas 10 kapin po may naniudto. Mo lagi nang naniudto me. Pero ti pampunuwag among ti dyan. Ti abag po'y pilara ka oras, no. Anja, naniudto na pod. Andiyan naman katinga nagko ng mga kanaungan. Kay lagi sige naman lagi tagkaon, no. Tagkaon. Kaon ka sa naikaon. Pilan. Andiyan si Banana di ay. Kaong gikuluran si buhok kay namuti ng isang mga kuan ba, kabuhukan. Tiguwang na. So, masan di malata in tao nga. Girls na. Atong kuluran. Gwapo na, oh. Kulor nagbuhok. Dili na puti. You should have showing me your boobies, huh? Atong saba di. Sabati ka. Naghubo-hubo naman lagi ko diri ang mga Karnbim. So, atong saba. Atong saba. Kaya ato-ato na ni. Nagtabon na ko ito, Aliyah. We are both full and fat. It doesn't look like it, but if you take that camera and you just drop it a little bit, then you see how fat we are. Tabak ching-ching na. Busog-lusog na kami. Bumili kami nito kanina doon sa general store.
Kay magsugod na ako og exercise na hay charat. Jima. Then bumili din kami nito. Kay wa na may kaha no, daan na siya. Nandito na naman kami ngayon sa Bay West Mall. Dito kami mag-lunch. Hindi kami gain na no sa dispatch mga 10:30 yata. Unja anong oras na? Mag 2 o'clock na sa hapon. Mao nang gikutoy na gamo mga tijan. Dito na naman kami ulit kakain sa Sitara. Pumunta lang kami dito sa Port Elizabeth no para kakain ng chicken biryani o chicken curry. It's like going from Somerset West to Cape Town to go and have something to eat. Mo lagi. Biyahe lang. Bitaw nagtingin-tingin kami ng ano ba? Car. Paborito namin na place na may chicken curry o chicken biryani. O, diba? Si Banana busy na naman sa kadudot. Ay, ano sa ba? Sumoni ang mall na among garian. Medyo tahimik oy kahit Sunday. Ikaw lang bakit tahimik. Tignan niyo ang aking buhok. Medyo kumulay na ano. Pero hindi ko nagustuhan yung kulay. Gusto ko yung ano talaga ba, bland. Sabi ni Banana, pupunta na lang daw ako sa hairdresser. Sabi ko wag na. Kasi gusto niya paputulan yung hair ko ba. Same sa dati. Short hair. Sabi ko, wag muna ngayon. Next time na pag may budget. Ito lang na soft drinks ang aking in-order kay Baratuhon Rat West. Lemon flavor drink. O, diba? Ako lang ang umiinom. Si Banana hindi. Kaya nag-diet nga tayo si Ja. Char. Diet nun. Yan yung counter nila. Oh. Maliit lang yung counter nila. Pero ito malaki siya. Yan o. Super laki siya, mga kaimbin. Oh my goodness. Oh, nakita nyo? Sabi niya, yo. Yun nun. Mauni among pagkaon. Yummy. Gutom na si Banana. Ulala, hindi halata. Mauni ang curry. Ang biryani. Ang chicken nasa ano, ilawog. Gitabunan. Anong di makita. Char. Samot yung tagkatambok nga ni. Kasi gigkaon. Pati si Banana. Malaki na ang tiyan niya. Uy. Kainan na. Yo. Salamat Lord sa grasya. 30 minutes ang travel no papunta dito. Tapos pumunta lang kami dito para kumain. The best curry kasi to. For this one, I travel 2 hours, Yeah. no problem. sa dispatch kasi walang ganito na masarap. Easy. 3 hours of travel for this one. Wala na siyang pakialam kung 3 hours ang travel basta ang kakaon siya ani. Pero tingnan mo yung amang gudoy. Wala yung nga ni Jude sa dispatch as in. Pag abot na mo kan sa Color Birds, nag-uli mi sa trailer ning ari Jude mi oy. Ang kaon pud mi. Maka-addict ba? Maka-addict. Perting daghan ng rice. Kita nyo? Di ba? Ang dami. Magkabuang-buang jumikurot ani ba? Paway sa ko, ginhawa sa ko gamay. Diyan kami pumunta kanina sa We Buy Cars. Malapit na kami sa aming bahay. Money place na mo, no? Ito yung tawag nila na dispatch. Para siya probinsya ba? Nasa bahay na kami.
Nagupo-upo na lang, diyan nakapajama na ko, uy, no? Kay ready to sleep na. O pag gani ko kahapbat, diyan nagpajama na. Nabusog ko, oy. Ngagi ka po, nga ni Diyog ko, basta mabusog ka po, Jun ko. Pati si Banana, nandun sa kwarto na nakahiga. Gilaay, me. Mo nang ingad tumig Port Elizabeth noon, dyan nagdalulalan tawra sa mga sakjanan. Bisan di ay makadaog tagluto, no? Diyan, makapalit tag sakjanan. Makadaog noon. Anyway, mga ka-earnbem, katong duha ka Pilipina nga ning ariba si Ginalyn og si Lori nung unang adlaw, ning ari sila kay para makakita sa among place. Pero nagkita-kita me, unang abot na mo diri sa Eastern Cape. Doon kami nagkita-kita sa Port Elizabeth sa Summer Strand. Nagkainan kami doon ng lunch. Unja nagtuumi nga mag-chip-in lang mi, no? But ang Banana ni Ginalyn ang nanglibre sa amin ng lunch, no, di ba? Nagpasalamat mi kay gilibrihan na pud mi. Hindi pala ako nakakuha ng film nung nagkita-kita kami first. Hindi first na ha, kasi nga galing na kami dito, no, last year. Diya, bumalik na naman kami dito. So, after 7 months, so, first meet namin yun. Hindi ako naka-film kay lagi, na busy ko. May film ako, kaunti lang, ina-upload ko sa Facebook. Palagi kasi ako doon upload. So, yan na lang ang ipakita ko sa inyo, yung mga picture. No, yan. Yan yung mga mukha namin. Huwag niyong kalimutan mga ka-earnbem o ganang follow ba o ganang like sa among kanang Facebook page, no? Brian and May din ang pangalan. So please, kay murag always ko mag-upload doon kaysa YouTube. Natulog yata si Banana kay natungog na ako nakahagok. Hagok si Banana, mga ka-earnbem. So yun lang, no, ang among ma-share ni Banana ulala. Bye! And just levitate.